Hi mga kaibon! Welcome back po sa channel natin, Ibon at Iba Pa. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan at sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan mga kaibon, subscribe na po kayo kasi marami po tayong matututunan dito. At hit nyo na rin yung notification bell kasi every week po nag-upload po tayo ng mga bagong videos natin patungkol sa mundo ng pag-iibon. Sa topic nga natin ngayong araw ito mga kaibon, simple lang. Pag-uusapan lang po natin ang top 12 na iba-ibang klaseng tao o ugali ng tao sa mundo ng pag-iibon. Pag may kulang ako, isulat nyo na rin po sa comment section mga kaibon kung ano po yung napapansin nyo sa taon nyo na sa pag-aalaga ng pag-iibon, kasi may mai-encounter po kayo ng mga taong katulad nito. Minsan mag-ingat po tayo, minsan okay lang, medyo nakakatuwa lang minsan mga kaibon. Okay? Pero syempre, bago natin pag-usapan yan, magsa-shoutout muna tayo sa mga kaibon natin na walang sawang sumusuporta sa channel natin mga kaibon. Okay mga kaibon, ngayon syempre magsa-shoutout na tayo sa mga kaibon nating walang sawang sumusuporta sa atin mga kaibon para syempre magpatuloy tayo. Shoutout kay Kaibon Darwin Lerona, Alain Bautista, Eugene Mordido ng Las Piñas City at sa mga kasamahan niyang Yaoyan ng MMA. Wow, delikado to. MMA to eh. Si Bobby Reyes from Alberta, Calgary. Wow, Canada kaya to? Salamat sir sa suporta kaibon. Athena Tilaon, Raven Tilaon, Ricky Takara, kay Kaibon Jose Caparoso. Shout out kay Kaibon DBC Avery ng San Leonardo, Nueva Ecija. Sa mga taga Nueva Ecija po dyan, mabuhay po kayo. God bless po sa inyo dyan. Si Richard Linga, Tim Brera, Zach Avery, mga mag-iibon ng Eastern Pangasinan. Sa mga taga Pangasinan dyan, mabuhay po kayo. Jerry at mga taga Pasig, sa mga kaibigan natin sa Pasig dyan, mabuhay po kayo dyan. Kay Papa Line, DSY Avery ng Kalumpit, Bulacan, sa mga taga Bulacan dyan, mabuhay po kayo. Billy Tuazo ng Mexico, Pampanga, sa mga taga Pampanga, mabuhay po kayo. JTJ Mini Avery ng Muntinlupa, kay Kaibon Aldrin Umandap at kay Kaibon Jobert Casal JTV. Pasuporta din po mga kaibon. Salamat po mga kaibon sa walang sawang suporta nyo sa atin mga kaibon. Okay mga kaibon, ngayon syempre pag-uusapan na natin yung topic natin. Ito yung top 12 na iba-ibang klaseng tao o ugali ng tao sa mundo ng pag-iibon. Kung may kulang pa dito mga kaibon na napansin nyo sa taon nyo na rin sa pag-aalaga ng ibon, pakisulat na lang po sa comment section. Tingnan natin yan. Okay mga kaibon. Unahin na natin to mga kaibon. Sige, top 12 na kagad tayo. Ang top 12 po is breeder kuno. Bakit breeder kuno kaya? Meron kasi ibang mga mag-iibon mga kaibon na breeder kuno kasi bibili yan ng ibon sa'yo, tapos papalitan ng leg band, tapos palalabasin na sa kanya yung ibon. Kaya mayroong mga ganun po. Tapos actually kahit mayroon nga big time breeder mga kaibon honestly, na bibili ng ibon sa mga small time breeder, tapos papalitan niya ng leg band, tapos ibebenta sa mataas na presyo kasi kilalang breeder siya. Kaya minsan mag-ingat-ingat po tayo. Okay mga kaibon, meron ding number 11 sa top 12 natin. Pang top 11 is Iyakin. Napapansin nyo siguro to mga kaibon, ito yung mga breeder o ito yung mga taong onting masagasaan mo lang, magpo-post ka agad sa social media, magrereklamo agad tulad ng mga sobrang mahal ng patuka, yung mga ganong sentimento ka agad sa social media. Kaya may mga tao talagang mga breeder na mga Iyakin mga kaibon. Ito ang top 10 natin. Sir, how much? Tapos slash chismis. Ito yung napansin ko to mga kaibon kasi
nagpo-post tayo ng mga ibon online, di ba? May mga taong magtatanong, "Sir, how much po?" Pero may dalang chismis na po yun. Ba't natin nasabi yun mga kaibon? Kasi magtatanong lang yun kung magkano, pero titingnan lang pala yung presyo. Tapos ipagkakalat sa mga tropa niya, sa mga kaibigan niya, ganitong presyo nito. Tapos sa kanila, ibababa nila yung presyo. May mga ganun mga kaibon. Pero kagandahan lang dito is ipapasalamat naman sila kahit papano. Okay. Ang top 9 natin mga kaibon is mga bashers. Grabe, hindi natin maiiwasan to mga kaibon. Marami talaga kahit sa YouTube, kahit saan ka magpunta. Marami pong mga ganitong tao, mga bashers. Hindi ko alam kung anong nangyayari sa kanila o kulang sila sa aruga ng magulang nila nung mga maliliit sila o hindi ko alam, pero marami talagang bashers mga kaibon. Masaya siguro sila na nakakapang-asar ng ibang tao. Minsan nakakatuwa to, minsan nakakaasar din mga kaibon. Okay? Okay, top 8 natin. Ito si Boy Report / Boy Inggit. Grabe. Sa mundo ng pag-iibon, merong ganito mga kaibon. Kasi ito yung pagpo-post ka, tulad natin mga kaibon, nare-report tayo minsan na bablock yung account natin sa YouTube o sa Facebook mga 2 araw, mga 30 days minsan, meron ako 30 days kaya nakakatawa lang na minsan meta talaga, nahuhuli ka ng meta, pero minsan talaga nire-report ka talaga intentionally mga kaibon. Okay? Ang susunod po is number 7, top 7 natin is newbie daw. Ito yung mga mag-iibon o mga tao o mga breeder na nagpapanggap na newbie. Pagtatanong sa'yo to, magkano po yung ganitong ibon, ganyan. Pero napakagaling kasi alam nila yung mga high mutation na ibon. Alam nila kaya halatang nagpapanggap lang po na newbie mga kaibon. Nakakatawa, di ba? Okay, susunod si Boy Reserve. Ito yung malupit din mga kaibon kasi ito yung magandang kausap to mga kaibon. Sir, magkano? Ganito, latag mo yung presyo. Tapos, kumari, magtatawad lang, onte. Sige sir, kukunin ko na yan. Paki-reserve po. Kasi kukunin ko yan next week, Tuesday, mga ganun. Magbibigay pa yan ng araw, mga kaibon. Pero pagdating ng araw na yon, wala. Sinsold na lang, wala na talaga. Wala na talaga mga kaibon. Si Boy Reserve, pababayaan ka na ni Boy Reserve. Okay? Meron ganong mga kaibon. Okay? Tandaan nyo yun. Number 5 o top 5 natin, si Boy Kwento. Grabe. Ito naman si Boy Kwento mga kaibon. Magtatanong yan sa'yo, "Sir, pwede magpa-ID o pwedeng malaman kung magkano?" Sige, syempre, sasagutin natin yan mga kaibon. Wala naman pong problema. Pero ang ending nun, ikukwento mga kaibon, pati buhay niya. Pati namatay daw yung tatay niya 2 years ago. Tapos lahat na lang mga kaibon ikukwento. Kaya okay naman yun mga kaibon na may ganon, entertain natin yun. Pero minsan mga kaibon kasi nakakaubos na talaga ng oras at sayang sa oras kasi katulad natin, busy po tayo. Hindi ko alam kung busy din po kayo, pero minsan po mga kaibon nakakaubos po ng oras, kaya sayang sa oras po mga kaibon. Wala namang problema makipagkwentuhan, pero may hangganan. 5 to 10 minutes okay na siguro yan mga kaibon. Pero yung oras mga kaibon, minsan tumatawag pa mga kaibon. Kaya natatawa ako. Okay mga kaibon, sunod si number 4 natin, si Boy Scammer / Parlor Line. Ito yung scammer, literal na scammer talaga mga kaibon. Ito yung kukunin talaga yung profile pic mo sa Facebook minsan, tapos ipapanggap na ikaw. Kasi ikukwento ko lang sa ibon at iba pa, may isa tayong kaibon na nakabili, ibon at iba pa din. Tapos tinanong ko kung ano yung picture, kung ano yung profile pic, iba. Tapos nagpanggap na tayo mga kaibon. Kaya ingat-ingat po kayo
mga kaibon. Kung kukuha kayo ng ibon, akala nyo ako binibilhan nyo, tayo po yung binibilhan nyo, pero hindi pala mga kaibon. Kaya naawa ako doon kasi ang nabili niya, in-explain niya ganitong mga mutation pero mukhang hindi tiningnan ko, kaya kawawa yung nakabili mga kaibon. Ito yung mga parlor line, ito yung mga linyadang kinukulayan lang. Yung nangyari ito, di ba? Yung parlor line na pag nabasa ng tubig, yung red factor na nabili nila, nalulusaw, nag-iba yung kulay mga kaibon, naging green. Yung pula nawawala. Kaya tinatawag siyang parlor line. Kaya sa mundo ng pag-ibon, pag sobrang mura at hindi legit na breeder, magtaka na kayo mga kaibon, kasi baka ma-parlor line kayo. Okay? Ang susunod na mention ko kanina is si Boy Sinzone. Ito, at may kasama pa to si Boy Tanong tsaka si Boy Paasa. Sila yung magkakasama niyan Ito yung magtatanong sa'yo, tapos bibigyan mo ng tamang presyo, tapos magpapapicture pa yan. Tapos minsan mangangako na kukunin pa yan. Ganun po yun. Tapos maya-maya, pag reply mo na, sir, sige sir, papadala na natin, o ano yung ganito, ganyan, wala na po, ibo-boy sinzone ka na. As in, sinzone ka na. Minsan naman, tatanong lang how much, tapos binigay mo yung presyo, sinzone agad. Ang masakit dito sa mga ganitong klaseng tao, ganitong klaseng breeder is, or buyer minsan is, kahit pasalamat man lang po, wala. Ang breeder po, nag-e-effort, diba tayo, nag-e-effort po tayo, nagpipicture tayo ng ibon, kinukuha pa natin yung ibon sa flight cage, pipicturean pa natin, i-video pa natin, tapos papadala pa natin sa inyo, tapos isi-sinzone lang. Hindi pa salamat, wala. Masakit po yun mga kaibon, at sana iwasan po natin yun mga kaibon. Kung hindi natin bibilhin, wala namang problema, magpasalamat lang tayo, tapos maging honest tayo na hindi namin kaya, sir, hindi talaga, hindi kaya, wala. Pasensya na po, pero salamat. Yung mga ganon, mas ma-appreciate pa ng mga breeder yon mga kaibon. Kahit kayo naman siguro mga kaibon, ma-appreciate nyo yun na nagpapasalamat yung tao. Diba mga kaibon? Okay. Sunod is, ito, mag-ingat din kayo. Ang top 2 natin, si Boy Karga. Malupit to si Boy Karga kasi si split opa hen to Wala pong split opa hen mga kaibon. Okay? Pag sinabing split opa, automatic po yun, kak po yun. Kasi merong isang kaibon na naman, sir, nakabili po ko nung kahapon lang ata yun, o isang araw, sir, nakabili po ko ng split opa hen na lutino. Sabi ko, sir, na ano ka ata, na Boy Karga ka ata, kasi wala pong split opa na hen mga kaibon. Tandaan niyo po yun mga kaibon. Pag hindi po kayo sigurado sa karga ng ibon, pwede po kayong mag-message sa atin mga kaibon, o magtanong, o pa-legit check nyo yung breeder, i-check natin mga kaibon kung totoo ba talaga yung karga ng ibon. Okay mga kaibon? At syempre yung top 1 natin, ito hindi mawawala talaga to. Pasensya sa term, pero ito yung top 1 natin Pasensya na po sa term mga kaibon Ito yun si Buraot. Ito yung tipong binigay mo na yung tawad kasi tumawad siya, humingi ng freebie, binigyan ng freebie, tapos gusto pa free shipping. Di ba nakakatawa mga kaibon? Kung pwede lang yung ibon paliparin papunta sa kanya, pag gagawin natin kasi binigay na yung tawad, binigay na yung may freebie pa, tapos gusto pa free shipping. Grabe naman. Baka gusto pa free na cage tsaka nest box para kompleto na. Nakakatawa mga kaibon si Boy Buraot. Pero minsan naiintindihan natin to Ako naiintindihan ko to mga kaibon. May mga taong ganito kasi talagang wala naman talaga. Ibig sabihin po nun, gusto lang talaga mag-alaga ng ibon pero walang pambili. Kaya naiintindihan natin to minsan nakakatawa, pero ang daming naiinis dito sa mga ganitong tao. Pero tayo mga kaibon, ako naiintindihan ko to mga kaibon kasi syempre galing din tayo sa wala mga kaibon. Kaya naiintindihan natin to, pero minsan wag naman po sana sobra-sobra na. Yung pinakain ka na sa palad,
pati siko, kakainin mo pa o lalamunin mo pa. Wag naman po sana ganun mga kaibon. At ako gusto ko, kung nga may nag-i-inquire sa atin, gusto ko honest kung ano yung budget niya, kung ano lang yung kaya niya. Hanggat sa maaari, bibigyan at tutulungan natin yan kung kaya din natin. Kasi minsan mga kaibon, hindi rin kaya eh. Kaya ayoko rin makasagasa ng iba, kaya ganun mga kaibon. Okay? Yan po yung dosing top 12 natin na iba-ibang klaseng tao o ugali ng tao sa mundo ng pag-iibon. Okay? Huwag tayong maging negatibo dito mga kaibon. Sana maging positive tayo, kasi kung positive tayo, positive din ang mangyayari sa buhay natin. Okay mga kaibon? Sana po nag-enjoy kayo sa munting topic natin mga kaibon. At sana subaybayan nyo pa rin tayo mga kaibon. God bless po sa lahat ng mag-iibon. God bless po sa pamilya nyo. God bless po sa lahat ng minamahal nyo sa buhay mga kaibon. See you next time po mga kaibon. Ibon at iba pa. Mabuhay po kayo. Bye-bye.